Loko na sis. Kuna na din Ako lalaki lang ata, doon kayo lalaki. Tapos, Wan. hindi ka naman nakita sa malinan. Lalaki. May kaya sis. Tunan sis, mali ka sa sangit ne. Whoop! Nagigtot kayo. What's up mga kasinsin? Oh, ala. Dati tawag ko kanya yun nga viewers kan subscribers ko na. Namiss da mat. Oh, namiss kayo as in. Di ba nag-vlog ako din nag-vlog 2 days. Man, tani nagpanpanonotak man iyawag ko kanya yung subscribers kan viewers ko. Tatag kasinsin tayo am amin nun. Anak kakasinsin nga madi anak ni manang kuri ko yang ko. Katatagarod mga kasinsin nga napipintas ka nagagwapo, diba? Yung gwapo tikin. Ay, charot, kasi yung pintas kasinsin nyo. Nagpili kasinsin nyo. Nagsubli at ako, dati video nga napanood ko nga, content, tatangal daw. Ay na, makarelate kayo talaga ito nga video, aman, kasi mamuan nyo, damdaman nyo nga video. Kasi bago tayo garot agrogi, as usual, ala, I'm so thankful talaga, I'm so overwhelmed mga kasinsin. Gawin ko nakadaan 200 subscribers. Ala, 2 weeks, 200 subscribers tayo. Katululitik man yan, salamat kanya yung amin nga mamatematika niya. Kat as usual, bago tayo rogyan natin ang video, ag-shoutout tayo pa. Ana, first to shoutout is Joycel Obra. Ayan, shoutout. Shoutout din kay Jeron Timbre. At shoutout din sa ating bagong subscribers na vlogger din from Cagayan, Milmar Agustin. Shoutout din kay Justine Guzman ng Jones Isabella. Yes, shoutout. Shoutout mo ni Shane Calixtro. And finally, shoutout din ni Harrison Ortiz. Di ba rin kita talaga ni kasinsin nyo, ana. Kat adi karod video nga rami din tayo tatakot. Ay na, makarelate kayo am amin. Lalo agi yung manginom ita. Adi, ay na, agi yung martok ita nga pada. Wag, ato karod content video tayo tatakot. Adi, mga uri ng mga manginginom. Ayan. Uri ng kainuman ba? Agi dyan na lang nga, agtagay-tagay ita itikwa. Tito Jin. Man. Agi na duma-duma nga kainuman. Ay na, ati talaga iti content tayo tatakot. Aman, promise, makarelate kayo talaga kakasinsin kung natipintas ka nagagwapo. Tatrogyan tayo dating video tayo. Let's go! Na ana, aji ka inumam nga kuha, nagrawot ti pulutan, aman. Ay, kurang lang tin na po yun. Kat kanin na ana, aji, ano man nun, si daan na natin pulutan nun. Ay na boy, di ba ano kuha? Ikaw ka na sasawa nun, ta, ito ibo sumatan, anak. Nagimas, galon. Aman boy. Wag, boy. Nagimas. Tani, awanan. Di may isa ka pag-inuman, may stress amanan kasi ka na, kakasinsin. May stress ka, Aji, kung makarelate kayo to, Aji. Imbis nga uminom, agsilsil po nararami din da, ay na, makapa-stress. Okay, victory! Nag-play ako talaga, nagmayat. Victory, Di ba kayo, ano, kuwang, di ba? Kasali kayo pa iti pag-inuman niyo. Itonggak amin ato yun, nga arang ko. Kasi kung marami din nyo, kanya kayo, wait lang. Ate pagkakasinsin, anak, makarelate kayo tayo, anak, one. Asin, ano dati video okyan nga, anak, one. Ay, naghilig nga, gitay, pitik white, taon na nga, anak, sa kapulo, na ina, naman, bagyan naman yung video okay, ni Anticon, madi mga agwan, madi magpasablaton, kata nyo atoy. Sa ilalim ng puti, nagpasablat ka mo sa dilaw ng buwan. Video okay, dapat kang tapili, ano ba itikwa, sa kapulo nga na eh, naitik ko, ano pa, nagado pa ni Akwar, reserve ko na yung video okay niyo, sa kapulo, ano doon talaga yung nakimot nga, wag pa. Kasi syempre kakasin sila na, hindi may sa pag-inuman, at madi nga mapupukaw adik ko ba? Adi man nakit. Nagsangit nga, nung nabarto ko, anawon. Sabi mo nga tama, nagsasangit. Won, kunada, may dagsang-sangit, naginom na, agsangit, agiinom kayo, mati kagsang-sangit. Awan sinangitan, sis. Ay na, nyamutan. Kaya nyo ate, Loko na, sis. Kuna na din ako lalaki lang ata, doon kayo lalaki. Hindi ka naman nakita sa malinan. Lalaki. May kaya sis. Tunan sis, mali ka sa sangit ne. Kuna na. Kat at pangalan lang, isa ka tanuan. Ayat. Ayat. Suka na hindi ka babae ka nakananas mat. Ate, pwede may visit ko mo lang may sa kaklase, iti ka inuman, ana. Ay, nagbayag na nga patay yung jibaso. Ay na, gaman na mo ito, nagbayag.
Nagadupay uminom, tapos isun ay na, nagbayag na nga, inuman, nagbayag na nga itong gaji, kwaji, itong gana ba, kasi dyan. Kita nyo ate, kasi sinsin. Wag. Sis. Ang kita nadamdam, ang text Sis, batang mo. Iji ko, likod palingki. Dito na ata nga, gagaramping pay ng anak. Agramot to tabason. Wag. Itong gampay sis, sabi nagbayag kami, nagadong kami pa tika uminom niya. Anak. I love you to. Makilinandi ka manggaminon. Sa Sa ginagawa ginagmarampang mo. ka man sis, ah. Bayag ka sis. Ano? Naiawanin ni Aji. Ate pikakasinsin ana. Adi kayo inumam nga kwangay. Naghilig agpas, won. Siguro tanong madi mabartag agpas na. Shout out kanyayo ang nahilig agpas nga manginom ana. Kira nyo ate mga kasinsin. Boy, sikan boy. Paspay lang. Pasmanon. Ibagam lang ni termin ni at kakadwatan ni. Nabarbartak kami. Pasay lang. Pati kami nagpapas. Naman lang paso. Ano ay Ma. mga katibinuan niya. Nakikwa ka lang, nakitugaw ka lang sa mo itigal ko itong gato. No? Kamot mo. Patang mo, nanyamutin boy. Hindi ka makasabot. Boy. Katatagar din ka kasinsin ana. Kaya na duma-duma na nga kwa. At sa bali nga urit ka inuman ana won. Shout out. Ag lamang inomit ta ana won. Katagi di lang kat na panunot lang na antiyo. Ay nantiyo. Ay kasinsin yung napin pintas. Kat na dapay amuyo nga urit ka inuman. I-comment yun lang ta aran dito sa marano nga video. Wow. Kat ulit manon kakasinsin nga napipintas kat nagagwapo. Ayan. Gimyaman na clown unay ti support tayo anay di YouTube channel ko. Kat agi di pa naka-subscribe ka ulit manon Tini click the subscribe button and the notification bell no ma-update ko tibid videos ni kasinsin yo nagpintas. Kat agyaman na kam amin agi di matematikan niya kagarami ti vlog. Ang gara rin sa masurunong nga video sa'yo kung makasuportahan nyo lahat at kasinsin nyo ang nabintas nagyaman na klaon unay kanyayo amin! Pero ito yung mga original pass natin nga video tayo nakakasinsin ko nga nabipintas ka nagagwapo kat at sa akin nga suportahan ako dyan sa masurunong nga videos ko kita-kita tayo dyan sa marunong nga videos ko kat agpaalam na manon bye bye guys kung kayat kayo am amin mahal na mahal ko kayo ayatan kayo am amin kakasinsin ko babayon!